Mga kalinga, papunta tayo kay Kuya Robin. May dala po tayong pandesal. Mangungusta po kami ni Kuya Joel, ng pinsan niya. Pinsan niya. Ito po yung lugar. Ganda o, mga lugar. Medyo tuyo-tuyo na. Medyo lang. Medyo lang. Kuya Robin, may dala akong pandesal. Kaya nga, tama-tama. O, timplak mo din kape. Salamat Kuya Robin. Kuya Joel, pasok na! Kahit si Kuya ay malakas na ang channel, pinagtitimpla. Dahil sa iyo ako ng kape. Congratulations. Congratulations sa channel mo, kaya tumataas yung nakikita ko. Maraming salamat. Salamat din natin sa viewers natin kasi sila na simula pa lang na na scout mo sa amin hanggang ngayon, sila pa rin ang malaking tulong sa atin sa channel ko. Pero dahil sa iyo din lahat na nangyari, kaya ganun yung channel ko. Pero sinabi ko naman noon pa, sinabi ko na si Kalinga Prab na kahit wala ako sa YouTube, wala ko channel, basta mahalaga sa akin trabaho lang. Matrabaho ako kay Kalinga Prab. Sabi ko okay na. Hindi siya nang gawa na, bigla siya nang gawa na yung channel ko. Bigla na lago yung baga na nangyari sa hanggang ngayon, sinusuporta pa din sila. Maraming salamat po talaga sa inyo lahat na mga sa suporta sa channel. Tapos salamat din ako kay Kuya Rab na kahit hanggang ngayon na wala siya isip na bago, bilang kapatid din ako na para sila na isip. Gaya din sa iyo. Mahaba ang ni Kalinga Prab. Yung pagmamahal niya. Mahal niya. Wala siya, walang babas. Kaya yun. Na na din ako. Minsan ako din na mali. Pero paalam din ako kasi minsan hindi ako pasok. Kaya yun. Kasi malayo yung vlog ko nasa Magaraw. Malayo talaga. Ilang oras ang biyahe nun, Kuya Robin? Yung isang araw, kaya nalagnat si Pia na yun, kaya hindi na siya hindi na siya nagtayo Hindi niya kaya. Kasi kanina, puyat din na ipon na tubig, tapos asikaso sa bata, sa pasok sa school. Kaya yun, hindi niya talaga kaya, bagsak na talaga siya. Iinom na siya ng gamot kanina, tapos yun. Pasensya nyo na po, mahali nga po, hindi nasama si hindi na gising si Pia. May lagnat si Ate Pia? Oo po. Napagod kasi pagod din siya. Lunes, punta kami na sa Atiota para ma-enjoy. Tapos sa Pili yun Tapos simula na sa Pili, nabiyahe pa ako ulit, napupunta ko na, hindi ko alam, kalimutan ko ang lugar. Basta 3 oras ulit na kami na biyahe. Para ma-vlog. Si vlog ko alas 7 na. Tapos namuwi kami Martes maaga alas 8. Yun, puyat na din siya. Ayun, tapos sama din na yung lagnat na yun. Hindi niya na kaya. Kasi dito tubig gabi-gabi Kaya ipon siya na tubig. Kasi hindi naman pwede wala sa tubig sa CR Kasi dyan na yung si aring bata, hindi nga buti ako, lalaki, pwede na ako sa salog, sa ilog, takbo ako doon, pwede. Sa Bulasan, yung sa pero kala ko doon sa Bulas pala sa Bulas. Sabagay, patawa man yun, Taba man din. Para din na papalagay ng taba sa lupa nila. Oo. Tama wag Kuya Robin. Dati yun. Pero dati di pa kita nyo. Pero ngayon Kuya Robin ang mo, ang aura mo, maganda ang aura mo ngayon. Ay grabe. Pugi ka ngayon. Salamat po. Dahil nahawa siguro kay Kuya Rab. Pati ikaw din ang puti ka na ngayon. Kuya Joel. Pero kahapon, talaga ang tingin ko sa'yo ay parang yung hindi basta mas ka ngayon, mas magandang lalaki ka ngayon. Ay salamat po. Nahawa lang siguro. Sabi na nga din isang araw, tapos
punta ko kina Kuya Bal. Sabi ni bigla na si Kuya Bal, hala, pogi ka na yun, ha? Sabi ko, hawa lang ako kay Kuya Rab. Tawa-tawa si Ate Edna. Oo. Grabe. Oh, yun, wow. Oo. Anong sekreto mo, Kuya Robin? Wala, alaga lang ni Pia. Alaga ni Pio. Ay, oo. Yun lang. Ay, sige, napaalaga ka na siguro kay kay Ate Pia ngayon. Oo, siya na nangasikaso lahat. Dati hindi ka napaalaga. Kasi syempre, wala na siya dito eh. Trabaho siya. Siyempre, paano naman siya naalaga? Kasi ako naalaga yung bata. Tingnan mo naman na, hindi lang ako na medyo taba. Si bata, tingnan mo. Wala na kasi na yun kasi school na sila eh. Pero kita mo si Sokjot, Harman, Ay, oo, ang ata. si Amanjot, Prabjot, medyo na din, taba na din. Kasi mahalaga din pag sa sa asikaso na nanay talaga sa bahay na. Talaga pag Mga asawa, matuwa baga. Yung isa pa iba kasi hindi kaming away-away. Kaya wala kaming apekto dito, wala na apekto yung bata. Kaya lagi kami na masaya, lagi kami kwentuhan na ayos. Tapos minsan tampuhan din pero hindi ganoon na tagal kasi siyempre ganoon no, dalawang kutsara o di ba na ingay din pag nasama, di ba? Pero masarap po dito talaga. Sa Kalingap House. Kalingap House, siyempre. Kalingap House. Bahay nyo din ito. Bahay Kuya. ko Hindi yan, naman hindi ako naisip na bahay ko ito. Alagahan ko lang talaga. Kasi pag ako namatay na ako, hindi ko yan dala. Di ba? Iwanan ko para din sa bata lang yan. O para sa kalingap sa ating lahat. Tsaka kumpleto ka na. May asawa kang maganda. May anak kang magaganda. Oo, may Si bahay Lord ka na. Yun. Si Lord na may alam. Di ba? Oo, tapos Siya na alam. sasakyan Kasi pa. Kuya Alvin, na noon na sa India pa ako, hindi ko alam na dito pala yung natakbuhan ko na yung babae na sa si Lord naman gawa na paraan na para mapunta ko dito sa Philippines. Tapos nakuha ko na isang yung partner ko na maganda ugali. Hindi siya naiwan. Hindi kaya iwan. O hindi kahit wala pera. Bless ka dun sa Oh, ganun. kaya si Lord ako, salamat ako lagi sa kanya. Isa lang ako nahingi na yung baga sa dinadasalan ko dito, yun lang. Wala ko ibang hingi kay Kalinga Prab, hindi ko, kahit sa inyo, hindi ako na Trabaho lang. trabaho. Pero ka na, dapat paghatid ka na, simula Lunes hanggang Bernis, dito ka nagkape kasi libre ako ng pumahaw. Yan po Dapat ang maaga ka, si bata kita. Oo, di na-late si Ma'am Buena ka ngayon. Na-late din. Oo, Parang napasarap libre. yung tubig. Parang libre yung pumahaw. Parang libre pendisal ay kape lang. Libre din eh. Ikaw din nadala yan eh. Ay, masarap din yan ng ganyang kape. Oh. Ikaw na Galing din Grace dala yun. yun. Pero nilagyan mo ng Lagi yung kape. coffee mate masarap. Lalong Lagyan mo. sumarap. Masarap pati ang kape dito. Ay, salamat. Kaya, Lalagyan natin electric na sandali. kung ito nakita ko yung Robin, may oven ka na pala. Oo, sama na din yan na buhat ko sa gamit dito. Ang dami mo na Kuya Robin gamit talaga. Kompleto na nga. Ano na talaga pa. May water As dispenser may pa. tikit na Kuya Robin, ano? Water dispenser, salamat talaga kaya Yan, TV, water dispenser, saka yung rep. Galing ito kay kay Tita Vanessa. Maraming salamat po kay Tita Vanessa na inaalagahan ko po yung binabigyan nyo gamit sa amin. Talaga maraming salamat. Kaya sa nakita ko sa iyo, Kuya Robin, magaling ka makisama sa tao. Ay, ayaw ko na kasi naisipan na ako na na mataas. Masabi nila na ay yabang. Basta sama ako kahit saan, wala problema. Basta yung tao na samahan ko, lalo na sinabi ko din ako kay Kuya Brab, sabi ko sama ako sa inyo dahil si Lord din ang gawa na magandang ugali, matulungan sa iba, na bigyan ako ng kaibigan na ganito, bilang kapatid, kahit hindi akong lahi na Filipino, di ba? Pero pusong Pinoy. Oo, syempre naman. Basta mahal lang tayo na isa-isa, wala naman na hindi ako na
yung pera, mahalaga din, kailangan din natin kasi siyempre may anak din ako, di ba? Ayo. Kailangan din sa kanila para maalagahan ko sila. Pero para sa akin, hindi mahalaga pera. Mahalaga sa akin, yung mahalaan talaga. Ng isang tao na wala siya ng paramdam sa'yo ng mga masama. Doon ako na ano. Pero sa iba, hindi ako nasama. Hindi ako basta sasama na sa iba. Kasi ang ano baga, ang sukatan ng tao, pera. Pera. Ang iba, hindi naman lahat. Ang iba, sukatan nila at pera. Pero ang sukatan mo, Kuya Robin, mahalan. Pagmamahal. Ay, grabe, Kuya Robin. Hindi talaga na. Kasi yun natin nadala talaga. Si Lord din, yun din na hihilingan sa atin eh. Magmahalan kayo, si Lord, diba? pag gusto ba pera? Hindi. Ano gusto niya, minamahalan natin sa Lord. Lalapit natin. Pero siya nagawa ng paraan na sa problema natin dito sa mundo, siya nagawa paraan na paano tayo maayos yung dinadanan natin, pinang problema, di ba? Si Lord nang bahala. Lagi ko yun na yung isip ko. Kasi siya na may alam kung saan natin sa atin dinadala. Di ba? Tapi na, kuya. Sige, salamat. Nalilibang ako sa Kuya Robin, sa kwento mo. Maraming matututunan kay Kuya Robin. Sa'yo yan lahat eh. Dahil yan sa kabutihan mo, Kuya Robin. Hindi ko din na alam. Hanggang na yun, hindi ko talaga din namin na expect na Gaganito ang ganito talaga yung binabigay na Lord sa akin na dati, buhay. yung bahay, doon lang ang bahay nyo, di ba? Diba? Nakita mo yung unang vlog mo, wala ako doon. Wala din si Ate Pia. Wala kami dalawa. Tapos pangalawa vlog mo na dito ako. Yung baga na isip mo na. Kita ka na ni Kuya Ram din. Ay, sabi, tulugan natin si kawawa na. Pero okay naman din noon na kaso lang siyempre nakulang din na kami sa budget. Kaya maraming salamat talaga Kuya Alvin sa iyo na pinatulungan mo kami. Tapos ngayon nandito na ako. Plano yun ng Panginoon, ginamit lang kami. Ganon din ang yun, dami din na salamat sa akin. Masaya na ako pag binabasa ko yung comment na yung baga vlog ko. Wait lang guys. Na vlog ko sa kahit malayo. Ang talagang masaya ako pagbasa ko ng parang ramdam mo naman na ay sarap pala na ginagawa ko. Parang proud ka sarili mo, di ba? Oo. Ayun, grabe talagang. Grabe talaga ginagawa mo, Kuya Alvin, na para sa family ako talaga. Grabe talaga. Daming tao na mahal sa amin. Hindi ko din nang isip dati, naisip ko, kami lang, mga anak ko, asawa ko, kami lang magmahal sa tapos magulang ko, yun lang. Pero na yun, dahil sa'yo, alam mo, mahal sa akin, dami na. 200,000 plus na. Oo nga yung subscribers mo, di ba kung hindi sila na mahal sa atin, hindi sila nang subscribe sa atin, di ba? Kaya, yun na, talaga, dahil sa inyo na simula, yung tanim mo sa amin, grabe lago. Grabe, dami na magulang ko, dami mga kapatid ko dito sa Philippines, may iba bansa pa. Tapos maraming salamat din po na sa tiwala na yung bibigyan nyo po sa amin na na pinatulungan ko sa mga sponsor na para tinatulong ko yung bata, para laya ko yung tatay nila. Yun, maraming salamat po talaga. Kung hindi sila tiwala, hindi sila padala sa atin pera. Diba? Tama, diba? Tama. Yun, maraming salamat talaga sa kanila. Isa pa po ako nasabi, dami na comment din sa akin bakit daw ako nasama kay sa Keyboys, bakit hindi daw ako sama sa iyo. Kasi ikaw daw scout sa akin. Pero gusto ko sana sagot noon, kaso lang hiyaan ko lang, sabi ko hindi. Sagot ko din iba, hindi ko sagot iba. Kasi sila din na may sagutan na mayroon na yung
Kasi ano ka naman kay Kalinga Prab, full time ano ka? Oh, na full staff. time kasi ako na ano, kasi staff na ako kay Kalinga Prab. Tapos siyempre may sahod din ako kay Kalinga Prab. Yun lang hingi ko sa kanya na ano, kaya na 'di ba gawa mo lapit mo ako kay Kalinga Prab na para matulungan. Tapos nahingi ako trabaho, yun mabibigay, 'di ba? Trabaho di. Siyempre hindi ko doon na-atrasa na may blessing na yun. Ngayon may channel ka na, dahil na kaya. Hindi kahit naman lakas pa ng may channel mo. channel, pero hindi ako naisip na iba na iwanan ko si Kalinga Prab. Kasi simula na hingi ako ng trabaho sa kanya, nabigyan ako agad. Pagtapos ng gawa ng bahay, sabi niya, ano, di ba na, sige, sama ka na sa amin. Ang ano, ako na bahala. Kaya yun, simula, siyempre, hindi, alagahan ko yun na yung sanabi niya sa akin. Hindi ko pwede na may channel na ako, o pwede na ako ma-vlog-vlog ko saan-saan, tapos may kita na ako. Bukod doon po, narespeto talaga ako ng kay Kalinga Prab na ano, kaya hindi ako ganito ng tao na basta-basta lang na iwanan mo. Pagtapos mo na kailangan, wala na, di ba? Ayaw ko ganito. Pero sama din ako na sa'yo pag may time, pag wala akong pag day off ka, sama tayo din. mag-ano. Yung sanabi ko baga sa'yo kahapon, pag mapulubi ka ulit, sama din kita. Pag social experiment. Oo, sama din kita para Ganun ka na rin. nagagaganon din ako. Para narasan ko din na ano, yung ginagawa mo. Tsaka ang sarap Masaya sa din pakiramdam baga. kapag ka binibigay mo na yung ano, tapos talagang maiiyak sila sa blessing. Oo, grabe talaga. Nanonood ko yung ano, nayakap na patikutin na hindi galit sa ating mga binay. Hindi man. Hindi man. Hindi naman, alam naman natin na asawa natin na talaga ginagawa natin. Yun. Talagang ano sila, maunawain. Tama. Grabe. Masayaan si Kuya Joel sa aso. Grabe sense, no? Nag-ano na. Ganda po dito mag-ano, almusal. Almusal lang po ito mga kalingap. Almusal. Nakape almusal na ako kanina. Hindi ako na dalawa-dalawang, hindi ako sanay sa kape. Hindi ako mahiling sa mami. Medyo ano ka. Minsan hindi na ako makape. Mas healthy nga yun, hindi na kape, gatas na lang. Healthy daw yun. Oo, gatas na. Meron ako bili na ubos pa lang. Nabili ako na yung pagkatawag yan ng fresh milk. Yung isang box, 1 litro. Yun lang iinom ko. Wala lagyan ng asukar, wala. Yun lang. Ang sustansya yun. Ang kalingap, kain tayo. Pandesal po. Ganito po, kapag natid kami, napunta kami sa ano, na Kuya Robin, kinadisplay, makikikape. Nalala kaming ano. Hatid kay Mami na. Buti na dating kayo, kung hindi ligo na din sana ako sa ilog, hindi kayo na... Sige Kuya Robin. Naligo ka na? Hindi ko na kayo. Ligo ka lang, mamaya nga dito na kayo eh. Parang nga niiwanan ko kayo, hindi po yan. Baka malate ka kay ano. Kay Kalinga Prab. Hindi, maalas 11 pa yun ng baba. Si Kuya Rab. Pirto maaga ka ano? Maaga ka talaga? Maaga talaga ako doon. Punta para nasamahan ko din sa ibang T-boys na live sila, kung ano naman. Na doon ako para magkita-kita na masaya baga din na sama-sama naman na yung grupo mo, di ba? Kaya pero bago ako maalis sana nabili muna akong gamot kay Tuya. Para mamaya. Kasi wala siya kasama mamaya eh. Ay, grabe. Masama pa siya, Ram. Napakano mo ng Kerubik. Ang sweet mo. Bibilhan mo ng gamot na. Sana ko talaga. Ay, syempre, asawa yan. Dapat Yeah. Oo, alagahan. Di ba? Siyempre, pag ako may sakit, di ba? Yan ang nagbigay ng anak, ano? Oo. Pag ako may sakit, siyempre siya na alaga eh. Alagang bayaan ko siya. Di ba? Kaya alagahan ko naman. Ang gamot yung Kuya Robin, Yakapsul. Ay, grabe. Tapos na yung kagabi.
Hindi, joke lang. Pero pag nasubra Kuya Robin, Overdose. Overdose. Kuya Robin. Grabe, tubig-tubig na lang. Oh, Kuya Robin, baka ano, okay lang. Hindi, tapos na ako kape. Tapos na ako, 2 chapati na ako kanina. Kahit may sakit si Pia, luto pa rin siya. Tingnan mo. Pagdating ko mayroon na. Kaya alagahan ko din siya. Alaga. Mabait ang asawa mo, ano? Kuya Robin. Ay, pag mabait ka, mabait din. Siyempre. Siyempre kung halimbawa, dating ako tapos mumurahan ko siya, suntok ko siya, parang hindi na matapang din naman na, yung gawa ko, gawa din siya. Respeto ko siya, respeto din siya sa akin, di ba? Sa atin yan sa dila natin, Kuya Alvin, na o salita mo, ganun din babalik sa'yo na sa harap mo. Di ba? Tama ba? Di ba? Tama. Kasi pag sabi, Kung anong tinanim mo, yun ang yun na yung anihan mo, tama. Tama talaga, Kuya Robin. Okay. Tapos sa Kuya Robin at baka Hindi. maligo. Hindi, okay lang. Sama kayo. Ligo tayo sa ilog. Oh, dami dito short. Kaso malamig. Malamig. Kasi Kuya Robin. Pagkasakit. Ay! Sama tayong ilog. Right. Gusto niyang hinihipon sa ulo at alam niyang may nararamdaman ng mga Daw, ang ganda ng background ko. Yan, Kuya Robin, na din kami, scout kami. Sige kuya, ingat po kayo na sa pag-scout. Salamat pag dalaw ulit na sa bahay dito. Maraming salamat. Salamat din Kuya Joel. Salamat din Kuya Robin. Madami po kaming pinagbarit. Kaya nga Habang masaya nagkakape pag kanina. maga tayo na marites. Kisa pag tanahali, pag mainit na, mahirap kaya pag marites. Kailangan Maga. Maga tapos Magkapi-kapi ka, kape, marites. tapos trabaho na. Matrabaho. Hindi yung wala ng trabaho, marites. Tama. Hindi po, masarap lang kausap si Kuya Robin talaga. Salamat talaga. Kaya- Salamat din ako sa inyo lahat sa mga pagtulong. Salamat din ako kay si Ate Lani, tapos si Kuya Rene. Kuya Rene. Maraming salamat talaga sa kanya. Yung patos ko, pagkita ko, naalala ko na sa kanila Lalo na pag na-scout tayo doon kila Toto. Dalawa ng sapatos ang kaya maraming salamat talaga. Maganda ito pa. Ganda na. Maraming salamat. Yung isa ko, patos, pinapahiram ko kay Nico na umuwi siya na sa India. Pahiram ka. Sabi ko, balikan mo Sabi niya, tapos sabi Mauwi ko, na din yun? mauwi na siya na Wow. ngayon, 22, biyahe na siya. Oo. Alis na siya sa India, 22, madating dito, 22. Para makita na namin si Kuya Nico, mabait din si Kuya Nico kagaya mo na kay Kuya. Hindi ko alam Sige Kuya Robin, Basta, yun salamat na yun. ulit sa pakape at sa kwentuhan. Ay, salamat God bless. din Kuya na dahil sa iyo na lahat yan Basta, pasensyahan mo na Kuya na hindi pa ako na asikaso. Pag sahod na yon, napapaayos ko na talaga ito. Papipinturahan ko na ito talaga. Pero malinis naman kahit Kuya Robin, malinis ka naman sa bahay. Ay, siyempre naman na pag-aso na nga pag umaupo, yung buntot niya nagaganito na para malinis yung upuan niya. Tao naman tayo, kailangan talaga malinis. Isa pa kasi sa akin ng Kuya Alvin na kung anong ginagawa namin ng mga asawa na ni Pia, kung malinis kami dito, nakita yung bata, ay linis naman talaga. Yun na yung adapt nila, ginagawa naman sila na siyempre bahal na araw, maasawa din sila. Ayoko mga anak ko masabi naman yung biyanan nila ay dugyot na ginagawa nyo, hindi marunong na magulang nyo na tinaturoan na linis, maayos na yung mga naluto, kung ano naman. Kaya ginagawa namin na para sa bata, para sa atin din siyempre, para malinis tayo dito. Pagdating naman basita na
masaya din na pinapasok ay nalinis na pala, no? Masarap din bagarinig kung ang gaganito. Yun. Oo, and then huwag kang magbabago May Kuya na, Robin, ha? ay, wala yan, Ingat kuya. ha, mapunta natin kami sa lahat. Salamat, Kuya Alvin. Good luck, Grabe and talaga tinatulong mo God sa amin. bless. Grabe. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye po. Ay mga kalingap, maraming salamat po sa panonood ulit sa ating video. Kuya Robin, thank you po sa patuloy na sumusuporta, sa hindi na-skip ng ads. Salamat po. At sa hindi po nakasubscribe sa ating channel, makapasubscribe na po. At syempre sa aman ng kalingap, Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna, kay Kalingap Rob, syempre. At sa asawa ko din po mga kalingap. Maraming salamat. God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Mayroon kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, tama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang inisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palagi